Ano pa po sitwasyon dito sa Bacolod ngayon sa mga nag-upload? Sa mga naglilinis sa kanyang bahay. Dati yung tubig hanggang dito yung tubig. Dito sa may Sapanglay kung tawagin nila. Yung baboy ng anak. Nasa evacuation ng anak yung baboy. Patayong Bacolod. Yan ang nag-iba. Dadayo kami sa Bacolod. Kasama ko yung mga Team Bantam. Bantam. Madadarat na dito. Nakararayo. Dito. Kaya makararayo adi. Balik ka. Tataba pa tayo. Napartiyan pati sa pulis. Tingnan namin yung sitwasyon dito sa Bacolod. Makakarating na pa tayo sa sentro. At yung kanina, yung mga sakay ko, natid namin dito sa Bacolod kasi may magpapalinis. May naghanap ng magpapalinis sa bahay. Sila yung nakuha yung sa amin. Silipin natin dito kung hanggang saan na yung tubig. May tubig pa pala dito sa ano, sa court. Hanggang dito pala yung tubig. Tuod pa pala dati ng aso.
yung sitwasyon dito sa Bacolod ngayon sa mga nag-update. Ang mga naglilinis sa kanyang bahay. Dati yung tubig hanggang dito yung tubig. Dito sa may Sapanglay kung tawagin nila. Yung baboy ng anak. Nasa evacuation ng anak yung baboy. Ayan po yung sitwasyon doon sa Bacolod kanina. At yung tubig, may tubig pa doon sa may kalsada. At yung mga ibang mga nakatira doon nakabalik na. Mga nag-evacuate, mga naglilinis na sa kanilang bahay. Titingnan namin yung yung nagpapa-treasure ng palay. Kasi kinontrata ko yung palay na ako na lang mag-aakot. Yan. Wala na tayong budget. Kaya kailangan nating dumiskarte para magkaroon tayong income, yung kulong-kulong. Akutin namin. Yan lang yung vlog natin ngayon. Mag-aakot kami ng palay. Yan mga par. Okay na yung dito. Okay na yung dito sa Bicol ngayon. Sumikat na yung araw, wala nang ulan. Sana wala nang bagyo. Okay na yung panahon. At binilad ko yung tent. Binilad ko yung tent kanina na ginamit namin nung nakaraang. Nag-online dun sa barangay namin. Kasi basa yan. Kailangan bila din para din masira. Saka yung upuan. Kasi labot ng ulan. Nung gabi umulan. Tapos naglinis na rin tayo ng ating motor. Kasi napalaban ng mga time na baha. At siguro mamaya change oil ko na. At binilan ko na rin to ng bagong battery noong isang araw. Kasi may na yung ating busina. Tsaka yung ilaw. Linis. At di ako nakatulong kanila Anoli ngayon. Magli-layout sila dun sa babae dun sa dalawang matandang mag-asawa. Kasi may nakontrata ako na yung haakutin nga na palay na kontrata. Na mamaya mag-aakot ako. Pero kung di ko nakontrata, dun tayo tutulong sana sa kanila. Kaso ngayon ko lang nabasa yung chat na magli-layout daw. Kaya di tayo makatulong dun kasi nakakaya naman dun sa nakontrata natin ahakutin. Mag-aasa yun. So baka biglang umulan yung palay nila na titresirin, mabasa pa. Bili muna ako ng pang-ulam namin tanghalian dito sa bahay. Ayan. Dito sa palayan. Hindi pa pala magti-tracer, may inaani pa. Ayan. Ayan, maganda na yung panahon dito sa Bicol. Ayan nga. At uminit na. Yung iba nag-ani na. Ayan. Ani. Dapat may kahoy tayo kasi daming ahas dito banda. Yeah. Natin mga palay. Nakasalba sa nakasalba sa
tubig baha. Pero ano na to, magaan na. Sa likod ng elementary, lapitan natin yung nag-aani. Pag may time tayo, bala ko mag-ikot, punta ng Naga, Iriga, Bula, kasi may mga nagtatanong kumusta naman sa Bula, para ma-update natin yung mga kababayan nating mga nasa Maynila, mga Bicolano, mga nasa ibang bansa. Muay! Moy! Labo-labo no. Ang kakaraula sa Angel. Moy! Okay, mano yung Noel gayod? Ha? Labo-labuan mo paggapas mo. Hindi maka... Yan, ano kamalan ka bugos noon? 1650 nga, ito 650 nga ni. So, ginatang ako. Ataga silong-silong nga ni kakadi ata. Ikukuha di sa kuha. Magising nga ni ka dawa talikod. Amerika. Sakit mo, Jill. Ni kuha ni Tang Amon. Kaya so, mayugmuk. Yan na di sa laon. Yan, ani na. Ani. Ito pala, papaabon na ako. Sundo naman nga ni sundo. Nga rin. Sundo makulo. Vamos. Nakararawat mo ni kano. Balik. Yun, mahirap panin pag ganito, wag yung nakadapa yung ano, palay. Kaya sila na lang yung naghani. Sinarili na lang. Yan yung treasure. Yan yung isasalang dyan yung ano, inani. Mahaba sa dulo. Pag nasako na yan, siguro mga lagpas 20 o mag 30 pa. Tapos hakutin natin ng ano, kulong-kulong. Aray ko. Yan. Ito hanggang dulo. Buti di napuruan no baha. Sa di ano, usto, harvester. Yan para uban kuhain mo ano. Tapos nakintana. Yan para uban. Then bala ko ngayon mag-ikot kung ano na yung mga sitwasyon dyan sa daanan. Pag ano siya na lang maghakot.